Magandang tanghali sa inyong lahat mga kababayan ko. Welcome back sa aking munting YouTube channel. Ngayong araw mga kababayan ay mayroon pa rin gagawin na radiator ng KUBOTA. Ang gagawin dito mga kababayan ay pinalalagyan dito ng mayari ng sinasalinan ng tubig. Ito mga kababayan, pinalalagyan ng mayari dyan para dyan yung sasalinan ng tubig dito na. Ayan, natapos ko nang ikabit yung filler ni radiator. Nahinang ko na rin yan. Maraming salamat sa inyo lahat mga kababayan sa inyong suporta at panunod sa aking munting YouTube channel. Subscribe, like and share na rin mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyo lahat.